Ang hikaw ay isang uri ng alahas na ikinakabit sa ginawang butas sa paypay o anumang panlabas na bahagi ng tainga. Isang hugis singsing na hiyas o iba pang palamuti na isinusuot sa tainga bilang kagayakan. Hello mga beshie! Hello mga friendship! Welcome back to my channel. So for sure mga beshie, meron na kayong idea kung ano yung i-unboxing natin ngayon. So bago natin simulan ang mag-unboxing, atin munang alamin at kilalanin yung brand o tatak ng item na ito. So ang tatak o brand name ng item na ating i-unboxing natin ngayon is Chanel brand. O tama ba yung pagka-pronounce ko? Chanel. So ano nga ba itong Chanel na brand? Ang Chanel na brand ay isang Pranses at pribadong kumpanya o isang French private company na kung saan gumagawa sila o naglilikha sila ng mga luxury products na kung saan ito yung mga mamahalin, yung mga the best at magagarang mga produkto na ready to wear tulad ng damit, accessories, jewelries at pabango. Dahil ang Chanel ay gumagawa ng luxury products, sila lang naman yung pinakasikat na brand sa buong mundo. Isa rin silang high fashion o sa French, haute couture. Ang ibig sabihin ay dressmaking o mananahe o nagtatahe ng mga damit. Sila yung gumagawa o nagtatahi ng mga damit na gumagamit sila ng mga matataas na kalidad o high quality at gumagamit sila ng mamahaling mga tela. Si Gabrielle Bonheur Chanel o Coco Chanel, siya lang naman yung inspirer at naglikha ng trademark na Chanel. Siya ay isang French fashion designer at hindi lang basta-basta fashion designer, kundi siya ay isang sikat na fashion designer. Siya ay isang businesswoman at siya din yung founder ng brand na Chanel. Siya ay kilala sa pangalang Coco Chanel dahil sa pagiging isang chanteuse. Sa French, ang chanteuse ay isang singer o mang-aawit sa isang nightclub o kumakanta siya sa stage sa isang bar. Ang logo naman ng Chanel na double C o interlocking C's, ang ibig sabihin is elegance, wealth o kayamanan, elitism o elite, o ang elitism is ito yung mga pangkat o grupo ng mga tao na mayroong matataas ang pag-iisip at meron silang mga special experience na nakakatulong sa lipunan o sa pang-international na fashion. At syempre, ang Chanel logo na interlocking C is of course designed by Coco Chanel. So itong i-unboxing natin na hikaw mga beshi, mga friendship is dalawang klase siya. Isa siyang studs earring at dangle type o dangle earrings. Pero sa napansin ko, para sa akin, pareho silang dangle earrings. So, dahil nga hikaw ang ating i-unboxing natin at hikaw yung topic natin ngayon, for sure makaka-relate dito yung mga beshi natin dyan na mahilig sa mga accessories. And excuse and sorry muna sa mga boys, medyo hindi muna sila masyadong makarelate dito, pero feel free pa rin po kayong manood and malay natin, di ba? Pagkatapos nitong COVID-19 na ito meron kayong idea na regalo para kay wifey nyo o sa mga sweetheart o honey nyo dyan, o di ba? So, huwag na natin patagalin mga beshi. Unang i-unboxing natin mga beshi na earrings o ihikaw is ito yung Chanel
Sissy Pearl Hoop Gold Dangle Drop Earrings. O, di ba napaka-social? Ang haba. Chanel Sissy Pearl Hoop Gold Dangle Drop Earrings. Well, mga beshi, katulad ng dati, as usual, nabili ko na naman tong mga item na to from US. Ngayon, mapapansin nyo na ay pagka-ambisyosa si Gracia kasi halos yung mga i-unboxing ko o i-unboxing natin is from US. So anyway, itong hikaw na ito na Chanel Pearl Hoop Gold Dangle Drop Earrings, ayan, bubuksan na natin siya. So eto siya, mga beshi. Ayan. So kunin natin yung isa. So eto siya, mga beshi. Chanel Sissy Pearl Hoop Gold Dangle Drop Earrings. Kung mapapansin nyo, sa may gitna, meron siyang interlocking C o ito yung Chanel logo o logo ng Chanel sa gitna, and then meron siyang white pearl seed o meron siyang maliliit na white pearl dito sa may logo ng Chanel o sa may interlocking C niya. At dito rin sa pabilog, meron din siyang mga maliliit na puting perlas. Tsaka dito rin sa may sa taas niya, eto, dito siya sa taas. Ayan. Tsaka dito, ang maganda ba dito sa hikaw na ito, dito sa may likod, meron siyang oval plate. Kung mapapansin nyo dito sa maliit siya. Kung mapapansin nyo dito sa may likod, may oval plate na Chanel Authenticity, na kung saan ito yung nagpapatunay o yung pagka-authentic niya na itong hikaw na ito is galing sa Chanel Company o produkto o nabili mo sa kumpanya ng Chanel. So ito siya, mga beshi. Kunin natin yung isa. Chanel Sissy Pearl Hoop Gold Dangle Drop Earrings. O, diba? Ang haba ng pangalan. Alam niyo, mga beshi, mahilig ako sa mga malalaki na kahit anong bagay, gamit. Sa hikaw din. Alam niyo kung bakit mahilig ako sa mga malalaking mga hikaw? Kasi pag isinuot mo siya, mga beshi, mga friendship, siya, ito yung unang-unang mapapansin sa'yo. Halimbawa, naglalakad ka tapos suot-suot mo siya, di ba? Tapos may makakapansin sa'yo, laki naman ng hikaw niya. O tapos pag makita nila wow, Chanel. O diba, bang ka. So yun, mga friendship. Itong unang in-unboxing natin is Chanel Sissy Pearl Hoop Gold Dangle Drop Earrings. So ito siya, mga beshi, mga friend. Mga beshi, so itong unang in-unboxing natin is malaki siya. Pero Diyos ko, mga beshi, itong susunod na i-unboxing natin ay Diyos ko, mas malaki pa. Mas malaking hikaw na naman, mga beshi. Pangalawang i-unboxing natin na hikaw, mga beshi. Ito siya. Ito naman yung hikaw o earrings na Chanel Sissy Faux Pearl Gold Tone Dangle Earrings. Ay, ang haba, Diyos me. Ang haba-haba, hikaw lang. Chanel Sissy Faux Pearl Gold Tone Dangle Earrings. So, ayan. Buksan na natin. Charan! O, diba? Ang laki. Ang laki-laki niya, mga beshi. Obvious naman na yung design ng hikaw is logo ng Chanel na interlocking C o double C. So, ito siya, mga beshi. Chanel Sissy Faux Pearl Gold Tone Dangle Earrings. So, kunin natin yung isa. Mabigat siya, mga beshi. Tsaka sigurado, pag isinuot natin ito, pag maglalakad ka, magsiswing siya.
Itong Chanel CC Faux Pearl Gold Tone Dangle Earrings. Meron din siyang white pearl seed, pero malalaki na. Itong puting perlas niya. Meron din sa itaas. Meron siyang isang white pearl. Itong mga white pearl seed niya, ito yung mas nagpa-elegant dito sa hikaw na ito. Tsaka, itong Chanel CC Faux Pearl Gold Tone Dangle Earrings, fashionable siya na hikaw. O, ayan. Tsaka, tulad ng sinabi ko, sa may likod niya, meron siyang oval plate na Chanel Authenticity. So, ito siya mga beshi. Chanel CC Faux Pearl Gold Tone Dangle Earrings. Try natin siyang isuot mga beshi. Susuot natin siya. O, diba? Ang laki-laki. Diba? Pag maglalakad ka nito, mag-swing siya. I like it mga beshi. Gustong-gusto ko siya. Bet na bet ko siya. Ayan. Chanel CC Faux Pearl Gold Tone Dangle Earrings. Diba? So, yun mga beshi. Hope you enjoy watching. Saan man kayo parte o saan man kayo sulok ng mundo, stay at home, stay alive. Dahil itong nangyayari sa ating mundo o sa buong mundo, itong epidemya na nangyayari, sabay-sabay po tayong manalangin at ipagdasal na sana isang araw malusaw o matunaw na itong epidemya na nangyayari, itong COVID-19 na ito. Dahil marami pong buhay ang nawala, marami pong buhay ang nabago. At huwag tayong mawalan ng pag-asa at magtiwala sa Panginoon na isang araw magising tayo na magiging normal na ang lahat. Huwag natin ding kalimutan na isama sa ating mga panalangin yung mga frontliners na andyan na nagbubuwis ng kanilang buhay araw-araw. Andyan sila nagpupuyat para sa atin. Andyan sila na pagod, puyat, gutom ang kanilang inaabot para tayo ay magligtas lamang. So, yun mga friendship, ingat tayo palagi and God bless.